Struggler, Gabriel Joseph. Sa una, ginatawag nila Pusoy. Sa pinakauna, Bantahero. Ang screen name ko or street name ko dito, Pusoy. Grabe letra 2019 tournament. Una sa tanan. Panahon ko naman to. Oo, panahon ko naman to. Giray letra 3, 2x2. Nagikawa! Pag-una mo ni Patsod, hugawa na yung girahay! Just be glad that my bladder can handle more than 10 gallons of your best, so better be the last standing. Tonight we celebrate this part. Kaya wag na natin patagalin pa. Here we go, Iloilo! Make some noise for... Influence ko bilang isa ka rapper sa local, syempre Andrew A, Coach, ang sa Ghetto Dogs. Grabe ang influensya sa Ghetto Dogs ako kay grade 4 ko. Ang first kong nabatian ng Ghetto Dogs. Rivalry pa na sila sang Kainan Killa sa una. Ang dira ko nakatuon kung paano mag-construct sang hardcore na yung verse. Then international, number 1 ko nga nag-influence akon si Tupac syempre. Lyrics, grabe na lyricist eh. So, kaya si Notorious B.I.G. sa Battle MC. Kung si Notorious, nag-champion na siya 19 years old sa Brooklyn. Ako nag-champion ko 19 years old sa Safe House. Dahil doon siya naangakon siya ginangakon nga ginalook up pag-abot sa freestyle sa written Notorious. The Game, syempre The Game. Hardcore rapper, gangster rap. Package din na The Game, grabe siya mag-construct sa mga wordplay niya. The Game. Ililiban ko magsulat sa Iloilo si Wisra. Ambot kong nabitan na siya, pero na siya, battler na siya sa Devil's Advocate ni Young Man. At same time, Bantahero man na, member na naman. Grabe na siya pasalutong para sa akin. Saan nang binabilitan ko sila. Grade 4. Kaya ang kasing ko na, may na siya eh. Mga tape pa na sa una na Master Plan, San Balito. Ba't kong batihan yun ang bring that booty over here, baby, bring that booty over here. Sama na siya. Tapos, kay trip ko na ang hip-hop, isang muna nga edad, isang nabatian kong San Balito pag Masaplan. Tapos, din pahulang na ako sa Ghetto Dogs na tape. Then muna, isang nasubran ko ng kahiling, tapos medyo nakaedad na siya. Mula na bakal sa tape. So ako, ang inobra ko, kaya syempre pigado ko, gikado ko na sa cinema, sa muna, bakal ko na tape, sa pirated tape, na bakal ko ang mga BB Clan, Oblax, Uno. Kung siya, kunabtan niya sa Uno, grabe na siya nga rapper man. Tapos ang mga TFT, Dance Floor Terrorist, IPK, din pero kayong mangge, mga bakod na nga mga santandaan, isang manahadaan nga era, do wala wake ang hip-hop mo, do tanan hardcore, wala sang buke nga mainstream ba lang. So na mga buke nga mainstream para sa akin si Carlos Agassi, kung napatian niya siya mag-rap. Actually, wala ka na nagsulod sa ulo kung ma-record na niya. Pero ang ang freestyle ko na sa una sa street, syempre ang gang, kainom, then kapangalipay, may nagka-freestyle din nga members ng gang member, tapos ikaw nagiging mo kainom, ka-freestyle siya, then ma-freestyle mo na, tapos mapaindi sana, kaya nga doon freestyle. Tapos ito, si RR na nga niya, si Addict na siyang kumbaga sa Pinoy Clan.
siya na nagambal sa akin nga, what if ma-written na lang ma-record. Sige, yung try ko na magsulat. Pero wala na siya natapos ang sulat namon. Then nakakita ko sang ibang tao nga, amo na sa Easy Regal, si Clark. Medyo may idea na siya sa basag nga recording. Amo to, nag-record kami. Ang una naman yung record, about sa disc na siya sa SYK. Isang time na ito, may beef ang SYK ng Bentayero eh. Basta long story na about sa beef, pero sa buong goods naman kami sa SYK. Amo to, una naman yung record. Tapos, ano to, ginentertain nila ang amon distract. Then nagsigisigi na ang amon nga record. Tapos nag-goods ang amon beef. Amo to, nag-record yung isang amon nga una to namon nga recording ang multi-scene wordplay. Bali ano na siya, bali do battle format ang amon nga written, pero wala kami na sa kontra. Bali depende sana lang kami sa wordplay sa bars namon. Ako na siyang una namon nga recording sa balay na siya mismo. Kay ang balay namon, bali ako na ang isa tapos kung gabi, gaset kami sa laptop, then maratohan ng mic. Si DRD nga ata to eh. Ako si DRD ko. Nag-150 na ata. Ako na siyang wala naman yung mic yung ginamit. Nag-record kami dito sa sa balay. Ako ng multi-scene birthday. Yung kagat sa masa na kay bala nila nga hardcore na itong shit pagbati nila. Siya grabe, Bentayero ni Muna-Malan. Yung kagat nila. So, nagsigisigi na natin yun. Ang kung sa una, yung updan ko, pag ginpatindog na naman ang Bentayero. Ano na siya eh, trip na natin Bentayero eh. Tapos sige na lang naman, okay. Kapag ginag-entertain man sa mga artist nga nakabid naman, nagbumang Bentayero, so Bentayero ang dala naman. Tapos nagliglo ang iba na members ng Bentayero na naging 50-100 kami. Actually, sa 50-100, isa ako na ang nag-ganon. Sa 50-100, isa ako ang nagtukod sa 50-100. Tapos sa paglakad ko, Riyadh, mga 2 years mo dito. Si Ryan, si Kid Fresh. Ako na siyang nag-handle na sa 50-100. The rest wala na ako kabalo sa kung ano pang mayara sa Subong. Pero sa Subong nga ako nga ginapresentar ng grupo. Siyempre Bentayero gyapon, Black Sheep, Padayaw ko. Aral yung Padayaw, hindi na madula. Una nga liga, nga dinuntrahan ko. Do street na siya yung street niya battle sa boardwalk pa na ata. Wala na siya nga lang yung pero doon yan na siya ka SYK. Kaya isang time na ito, gawin na curious, ko lang negative kong tipon. Kung naman, tapos may bata na sa tunga ng kalwakal, si K1 to gali. Tapos ginambalan ko na siya, bako, grabe niya siya mag freestyle guro. Bako, testing na nga doon, battle ka freestyle. Isang time pa na, medyo hindi pa na amo na ka-click ang ginatawag nila nga lyrical na. Bali more pa sila sa joke. Nakabattle ko na siya. Ambot ko na perde ko, siguro na perde yung mga K1 sa time na to. Tapos, nagsigisigi naman ko din yung doon, hindi ko magpatay nga na perde niya ko bilang like, or doon hindi ko magpatay nga bakal ang joke sa ila. Amo man ang isa sa nagpuso sa ako niya maging battle MC, kaya kung gusto ko i-lift up ang kalidad sang mga battler pala ang ilang point of view pala when it comes sa battle. Hindi ko gusto nga mabattle ka tapos masulat ka sa mga patapong ng linya. Para sa akin daw duwak niya mabattle ka ang imo mga linya daw tsura mo muna. Shit, para sa akin na siya eh. Doon ka badoy pala. Ako nag-construct ko yun sa mga hardcore nga linya like bato-bato sa langit, gidrog na si Cristo. So hindi na nila kalabanan na wala mo nakagals na eh. Tigasan nga akong pagkatao, mental na akong naluad. Mga muna nga bara,
Though hindi na sila ka-relate, hindi kaya gets ang iba nga mga battler. Kamo na nagpulso ko nga mag-battle, kami nag-battle to liwat ang pinakalitas ko nung Girahe Letra. Kaya ipakita ko mga kung sila nga, amo ni si Stadler, amo ni ang the way mong battle si Stadler. Kag amo ni ang importante, ang paano mo mataasan ang pag-construct mo sa mga verses, hindi pang badoy ba. Like, hindi ka man kailangan nga magaling, hindi mo kailangan nga kagton ka sa masa. Ang importante, ang masa, amo nang ma-adjust para sa mo, hindi ikaw ang mag-adjust para sa masa. Kung baga pakita mo sila nga kalidad ng akong bara, kung hindi nyo mag-chindihan, wala. So, kailangan nyo mag-study para mag-chindihan ang akong binahambal. Kag, ang isa sa rason nga binahambalan, hindi na sila nga, ay, ikaw, baduy ka. Wala akong ka-sugarcoating. Pag-bands nga kita kong battle and say nga, baduy ka. Kailangan mo magmuni. So, kita mo man yung damo-damo ang battle and say nga, hindi panghambalan ko nga nag-improve. Si isa nanda nga battle and say nga, baduy sa muna. Ay, nag-improve. Si K1, permi ko na siya nila, kaya baduy ka pa eh. No? Amo na nga nagsubong si K1, grabe na nga battle and grabe ang pag-improve ni K1 part. So, real talk. Ang mambal ko lang sa mga aspiring rapper. Ano lang, sige yung lang bra. Tapos, dapat upgrade ka mo sa level, sa the way ka mo sulat, upgrade ka mo, tuon ka mo kung ano ang rhyme scheme nga na muna. Tapos, syempre kailangan nyo ng guts, kailangan nyo ng balls. Kung anong sulat mo, panindugan mo na bilang isa ka rapper. Bilang isa ka rapper or isa ka baguhan ng rapper, damo-damo nga gago kag damo-damo gago kag angas ang matilaw sa kalidad mo. Totoo na pag once nga naglupok nga lan mo, baguhan ka, damo-damo nga tigasin ng mga rapper yung matistin sa kalidad mo. Abala lang sila, fuck you, kahag, sige yun lang ginobra mo. Kag battle ka mo, balong nga battle kung gusto mo mag-testing sa kalidad ko, battle ka para mapakita ko sino kung paano kakadunotong. Siyempre, gusto ko nga, amo na ang i-boost up ang ilang nga self-esteem pag-abot sa stage. Kung magpapakita ang angas ka part, pakita ang din sulod mong muna ang liga, ang muna ang kalibutan, dapat pakita mo sila nga angas ko. Dapat tanang na kontra mo, gubun ko na bilang isa ka rapper, kaya mo na yung feeling yung disiblan ko. Hindi man tanang nga rapper about sa angas, pero battle na siya eh. Pag-abot sa battle, ano na siya, hindi na pwede nga friendly ka lang, hindi na pwede nga pakamayo kasi nga. Hindi na siya kung battle, kung nagmayuhay pa mga nga doon, mga ginapang mga battle siya, kamayuhan, hindi na battle ka. Abangan nyo nga ako nga music video, ang bakal sa bakal. Medyo anti-gobyerno. Gamay na siguro makarelate kasi inyo pero realidad. Amo nang i-release ko kasi by month of September siguro. Tapos ang mixtape ko, ara na siya sa mixtape ko ang bakal sa bakal. Pagawa ang mixtape ko siguro mga December. Wala din base sa imahe ang kalidad ng taga-taho. Kaya wala hapos nga lagyan, pakadto sa tuktok, patas tanga dituga, mapatay kung mabalik sa yabok. Sarangan tanang nga kapiot, nga sa kabuhin mong indabok. Kaya wala hapos nga lagyan, pakadto sa tuktok, panglakaton ka sang imo, kaya sa ulihi may malabot, dedikasyon ng marot, kita nang nga bagay nga patihot, hindi magsalig sa iban, sa oras ang puraot, kaya wala sila buwas damlag mo, ara sa imong makamon. Be proud of who you are. Don't copy what others do. Paminsaramang pinasahit ka, dorosas nga namuhi sa bato. Pag umilyahin man na nasubay mo, wala ng kaso, hindi man bayluhan sa kwarta, ang kaalam, pinanilagan, kag respeto.